What's up mga VisLog? Welcome to Visayang Tagalog channel. So karon na kami diri sa bukid. Ayan, kat og bukid. Welcome to bukid. Yo JC sorry magbukid Atong discover ang place na ako no diri man-made cave. So tingnan natin kung unsa na siya, kung unsa niya pagbuhat. Dribble. Natin panagaling. Let's do it. Hi JC. Chinese meal store. Ayo, iskari mo matumba ng motor. Naka-center mo lang. Hindi mo ang doyang. Kama tayo butang ang doyang dito no? Pwede pa kayo natulog. Napay dakwali. So guys, ngayon pababa tayo ng tunnel of cave. Ito yung man-made cave nila na sinasabi nila. Gawa nila for 30 years. Hindi pa ito tapos, ongoing pa ang construction. Level 1, basement 1. Normally, ginagawa ko sa Singapore is konkreto kami ang ginagawa naming tunnel or mga building basement. Pero ito is handmade, hinukay lang. Walang protection, walang shoring. Everything is made by human hand. But gama yung soil niya matigas. So medyo matibay ito. And solid na solid yung rock formation niya or soil formation niya. So nakikita mo, ayan ang tunnel papunta sa kabilang dulo. Ito yung bodega nila na ginagawa at ito naman yung kwarto. Ayan. So, maraming kwartong ginagawa dito. Galing pasikot-sikot. Ang mga bat yan. Paano naman tayo sa second level. Ayan. Punta tayo doon sa may well. So nasa yung balon dili. Daos niya sa ibabaw. Ito. Hanggang ilalim. Tapos nito meron pa rin siyang third floor sa third basement, not third floor. So all by using hand. Ito yung well nila, which is direct lalim na galing sa taas. And then karon meron silang the other ongoing construction. Dito sila kumukuha ng tubig. So guys, ito yung handmade cave. Talagang gawa lang ng tao to, isang tao. For 30 years na raw, sabi ni auntie, ginawa tong tunnel na to para raw sa kanyang self and for other people. Para survival na raw. Kung titignan mo, yung gawa niya is talagang pulido. The soil is parang ano siya, white rock. Kung mapapansin nyo, marami siyang mga kwarto, marami siyang taas pababa. Ayan, ito pa yung isang kwarto na ginagawa, hindi pa tapos para sa kwarto sa kaniyang boss, sayang umahan. Anyway, this tunnel is about 6 feet or more than 6 feet below the ground. Ang ibabaw niya is meron silang chapel sa taas. So kung titignan mo,
Talagang man-made lang talaga. Kung yun sa Cambodia na gumagawa sila ng ng bahay sa lupa, ay hindi totoo. Ito, totoong gawa to ng tao. Makikita mo, manually do. Ongoing pa yung paggagawa nito. Hindi pa tapos. So, ganyan ka pulido at ganyan kagaling ang Pilipino. Bisaya ni Bay. Diba? Kanya, napog naman eh. Napog man eh. Wala siyang i-plaster na lang nila. I-plaster lang siya dito. Oo, doon na lang kita kuhan. Orales, mapagkakakita po sa ning klasihan na Scorpio. Ano? Oo. Oh. As in, documentary kayo na laso. Wa na siya sa Scorpion kuhan. na siya? Sus, ang iyang paakal Okay, ano ang na siya? gana. Ano ba? Pasting ka niya. Oh, tae din sa ano? Mga tae sa... ang ilang ano, table. Naging ano yung table. Hindi kamay siya. Dere, naputol. Bago ni Dere. Nasa'yo po ang les. Naputol lagi. Sayang, no? Sayang. Yan na ako na. Butang lukabilya. Bago ni Dere. Homemade. Wala cute, oh. Oy, Bigyan mo si Ernie. Si Ernie. wait, tapos din, di ba? Abuhanan. No. Ito naman tayo. I love. Oh, mani, nga na ang nasa kabani. Tanaw. Isa crystal. Uy, nga na ang dito, ting. Limestone. Limestone ang mga siya crystal. Ano may lagi sa kanya? Sinong-sinong na ako. Ito, nakakuhan. Masang gilder. Tanaw na. Kuhan na siya kanang Sa kuha na ni. Kaudan. crystallized na siya. Kanang kuhan. Kung Lokal sa kusig. ano mga good na siya, kining stone na to, once na ano siya tubig na within how many years, Crystallized. crystallize na siya. So mo na siya mahimong gems. Ako ba? Actually, sa upat tinahalo, maligyan na siya. O, ilahan na purmaho niya. Ibutang nila niya. Mo nag-iingon less nga Cebu Gems. Cebu Gems. So ito yung ating short tour sa man-made cave na ginawa ni Uncle. Galing talagang Pilipino. Nakakabilib ang talento ng Pilipino. Ang ganda, di ba? So that's it from now mga VisLog. Hanggang sa muli. Maraming salamat sa pagtanaw at paglantaw. And see you the next vlog. Alam. Kung bago ka lang sa aking channel, please subscribe my channel and click the bell button below para sa iyong notification. At kung nagustuhan mo naman ang video ito, please click next to support my channel and like and share na rin para maka-inspire tayo ng ibang tao. Comment ka na rin kung gusto mo masara sa aking next video. Magkitamay na rin ang aking Facebook page. Ay na ni VisLog. Salamat. Alam.